man, Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, we are really delightful and happy because pupuntahan nating store ngayon. Para siyang mga toys for big boys. Grabe. Yes, especially sa mga mahilig mag-DIY, sa mga industrial Power farmers, tools. power tools, and iba-ibang klaseng tools. Nandito tayo ngayon sa Dao Agri and meron tayong participating brand which is si Stihl. There you go, guys. We're gonna go talk to their mga nagde-demo natin. Yes. And pakita natin kung ano yung mga tools na they have for us for demonstration. So if you're interested to know more about their tools, samahan nyo kami. So tara, let's go! So yun guys, kasama naman natin ngayon si Sir Darwin ng Stihl Philippines and galing po siya from DMI. They have been in the Philippines for more than 50 years. It's a German brand, so German brand, yes. grabe. Itinayo po siya ni Andrea Sistine. So 1926 pa po. 1926. Yes, sir, sa And then sabi Germany. nyo kanina, it started from a chainsaw, ganun lang ba? Yes sir, Okay. diesel engine Aha. na chainsaw. So hanggang sa tumagal po, nag-improve po ng nag-improve. So ngayon mas handy na po yung mga chainsaw natin. At saka ang maganda po doon, hindi lang po chainsaw. So meron po nag-evolve na rin po yung yes, mga sir. items. Oo. Okay. So meron na po tayong mga para sa landscape, pang mga rescue equipment. Wow. So, mga pressure washer, Yes. so mga blower. So, Yes. lahat po ng kailangan natin is meron po si Stihl. Aha. So yung po bang mga items natin, like may mga parang mobile or ang tawag dito, parang wireless? Yes sir, and meron din wired, po okay. tayong mga battery operated Yes, na yes. mga chainsaw, brush cutter, Aha. home use lang. And then yung din mga naman motors po. natin, mixed din po siyang So, two-stroke engine naman po engine. yung... Yes sir. Kaya ang pinupush po namin ngayon is the battery operated. There you go. Ano, Pakita na natin yung mga Yes, battery sir. operated nyo, sir. Yes sir, na blower na BG, tinatawag na BG 56. BGA 56. Yes sir, okay. BG 56. So, Ito ito naman po yung battery niya. battery. Ang battery po niya is lithium ion. Yeah, So, ito po sir, hindi po yun, hindi po siya nakukuha sa kung ilan yung na-blow niya, ilan yung ano. So, hindi po yung ilang minutes. So, depende po yan sa area, kung ilang area, kung gaano Gamit, kalaki sa po. gamit talaga. Sa Okay. gaano kalaking area. So, Ito parang po intelligent battery din ba siya? Meron yes sir, siyang ito ano, po yun, yung battery niya. So, makikita niyo po na 4 bars. So, kahit 4 bars po, kung full bar po yan sir, kahit 1 bar na po yan, is 90% pa rin po na malakas yung battery. Yes, yes. Hindi po na bumababa sa 80%. Correct. I got it. Yes, sir. Okay. So hindi na deteriorate yung power Yes sir. output din. Yes sir. Okay. Very So, minimal. ito po, may safety din po siya na lock para hindi kahit ma-trigger siya, hindi siya gagana. So kailangan pupush niyo po siya ng ganyan. Yun. So meron din So ito po mostly sir ginagamit siya sa mga, yun nga, mga pang blow ng mga dry leaves. dry leaves. Okay. Tapos yung battery po niya is interchangeable na rin po. Isang battery, ilang unit po. Baga pare-pareho na po yung Yes mga. po. Okay. Yes, sir. Yun yung size po. Okay, So okay. ito po naman, meron din tayong brush cutter na is FSA 57. Yan din po. Okay. Of course, for safety purposes guys, ganito yung mga presentation natin. No, Yes, sir. Pero nakita nyo naman kung paano mag-operate yung mga ano natin. Yes mga sir. press cutters natin. So ito, kaya meron po gumawa po si Steve ng Yes. testing Good job. demo natin. Good job. Yes sir. So meron po tayong dalawang items. Yes sir, na, meron po dito. So same battery. Gonna use the same battery. Yes sir. 4 units na yung ano na. Aha. So, ito naman po is head streamer pang trim po ng mga halaman. Yeah. So, para kasi meron din po tayong engine nito, kaya lang medyo mabigat. Siyempre, mas maganda. At saka ito, is kahit sa hospital, sa mga church, Correct. mga battery operated natin pwede po. Dahil walang fumes, walang ano, fumes at yung walang ingay. Correct. So another one, of course, Ito meron din naman silang po yung battery natin na chainsaw, sir. chainsaw. Yes, sir. Siya po ang mag-testing ng unit. Okay. So this is how easy to use yung mga Yeah. tools natin dito. I Yeah, mean, yes, sir. imagine a lady, Yes, sir. very petite yung size niya, pero kayang-kaya niyang i-operate yung mga Yes, tools sir. natin. So sige po, pakitaan niyo sa atin, ma'am.
So Sir Mike, yung mga agriculture natin, how many product items do we have? Actually, sa ngayon, sir, meron tayong dalawang model sa nila. Uh-huh. Ito yung MH710 Uh-huh. at ang ating 610. So difference po nila, yes, mostly actually, size lang. Yung size lang. Yung cultivator, may pang plow, yung pang araro. Yes. At saka meron din tayong potato chipper. Para pagka So, mag-aari ka naman. pinapalitan lang po yun. Yes, yung mga accessories natin, pinapalitan lang natin ng mga attachment. Okay. So like Wow. ito, kinabit namin ngayon dito is yung ating pang cultivator. So, Para sa ganun, lahat ng mga accessory na kakailanganin mo sa farm, dyan mo na lang idagay. So nandito pa rin tayo kay Sir Mike para pagitan yung mga ibang products pa nila. So basically sir, these are your mga grass cutters din? Mga brush cutter, pero Ah. more on clearing saw. Meron tayong mga clearing saw. So, specialized po to sa mga pagkamagano tayo mga brush cutter. Yes. Then dito naman is ito yung mga pang clearing naman, cleaning. Cleaning, okay. So mga sprayer, For industrial din, no? mayroon tayong for industrial, may pang home use lang din. So depende din sa kailangan ng customer. Correct. So ito yung pressure washer natin. So dito, ito yung pinakang demo natin, ano? Ito naman isa, electric naman din siya kasama to. Then ito naman is cheaper. So kung nag-aano ka ng sa sa backyard mo, may kasama-sama ka, instead na ikakalat-kalat mo lang dyan, so para ma-decompose natin, ilalagay natin dito yung mga sanga-sanga, then on mo lang, i-chip niya na yun. Cheaper. So, cheaper siya. This one po is electric. This one is electric. Okay. Pero ito naman, yung BR800 natin, ito yung pinaka-modelo namin na blower. Okay. So, subukan natin. Sige po. Engine driven din to. Engine So, driven, two-stroke engine din to, pero 4-mix naman to. Okay. Para yung sa mga basa, kaya niya ilip yung daw. Yes. Kahit na po yung mga damo or yung mga sanga-sanga, umulan, basa, nakakapit sa lupa. Senso din natin ng maliit na Wow! mga pangbabae, mga citizens. Yan. Pero again guys, very careful pa rin tayo sa paggamit niya. Yes, sir. Para for safety din ng Yes. operator na nag-operate. Na Correct. kahit. So ito naman sir, yung isa, pang trim naman po yan. So ito po, sir, meron tayong auger. So ang machine po nito is nasa 4151 series din na sinabi kanina ni Sir Yes, Mike. very versatile. Ang dami niyang gamit, no? Yes sir, oo. So ito, ginagamit to sa mga nagtatanim po ng niyog or yung saging, lalagay ng poste. Poste. Yes sir, pag nagbabakod. So imbis na kung magbabakod kayo, dalawang tao pa kayo, so ito sir, pwede kayo, kahit ikaw lang mag-isa, kung meron kang ganito, Pabuhat nga, sir? mabilis po yung trabaho. Fine. So yung bit niya, yan. So yun guys, thank you so much DMI guys, DMI peeps for introducing your products na sigurado po dito po sa Pampanga, ang daming gamit po nito. And not just for agriculture, industrial, mga businesses po dito, lumalaki na. So you can check them out dito po sa Dau Agri, Still Philippines. No, Still. Alright, okay. Thank you so much Sir Darwin. Yes, sir. Thank you so Thank much you po. Sir Mike. Thank you, sir. And for the rest of the Still team. Grabe yung mga tools pala nila dito. Napaka-versatile ng mga motor, ang daming paggagamitan, and at the same time, depende po sa requirement ng mismong gagamit, marami silang options. So actually, you could use them sa bahay, sa mga farms natin, and even for our safety. Exactly, may mga equipments nila dito, best for hotels, for misting, Yeah. for hospitals. Ang daming use ng mga motors nila. So if you're looking for sa mga ganitong klaseng power tools, so you could check still dito sa my Dau Agri Industrial Sales. There you go guys, thank you so much for watching We're in Pampanga. If this is helpful, please give it a thumbs up, share it with your friends, and
stay safe, guys. So, thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye, guys.